Nagsimula ang pelikula sa pagsasalaysay ng isang matandang lalaki na nagngangalang Grant. Tahasan niyang ikinwento ang hindi kapanipaniwalang paglalakbay sa buhay ng ating bida, isang malakas na babae na nagngangalang Rose Corley. Ang pagsasalaysay ay itinakda sa mga kaganapan sa mundo, labing limang taon pagkatapos ng pagsalakay ng mga alien. Ang kakaibang katangian ng mga mananakop na ito ay ang kanilang kumikinang na naasol na mga mata. Ang kwento ni Grant ay nagsimula sa sandali ng kapanganakan ni Rose, isang panahon ng kahirapan at kaguluhan ng ang mga kumikinang na asul na mata ay bumabasa sa Earth. Nakalulungkot, ang biological na ama ni Rose ay naging biktima ng pagsalakay. Ang mga alien, na kilala bilang mga harvesters, ay kilala sa kanilang walang awang kaugalian ng pag-aani ng utak ng tao. Sa gitna ng kaguluhan, isa pang lalaki na desperado na hinahanap ang kanyang sariling anak, ay nahanap ang bagong silang na si Rose at kinuha siya sa ilalim ng kanyang proteksyon. Kapansin-pansin na ang pagkakalantad sa mga kumikinang na ilaw ay nagpapabilis ng paglaki ni Rose na nagpapahiwatig na siya ay namumukod tangi sa iba pang mga bata sa kanyang edad. Ang mga regular na pagsasali ng dugo ay nagagawang mabawasan ang mabilis na paglaki na ito, ngunit si Rose ay naiwan na may kakaibang kahangahangang kapangyarihan. Naging susi siya sa pagpapalaya sa mga tao sa buong mundo, muling pagsasama-sama ng mga nasirang pamilya, at maging ang pagbuo ng bagong ugnayan sa mga palakaibigang alien na may pulang mata. Si Rose ay malayo sa karaniwan. Siya ay isang natatanging kombinasyon ng tao at ng mga palakaibigang alien. Sa mga sumunod na dekada, si Rose kasama ang kanyang kapatid na alien na si Trent ay nakipagdigma laban sa mga mananakop at binaliktad ang laban. Ito ay hanggang sa i-deploy e ng Harvesters ang kanilang ultimate weapon, ang Armada Vessel. Isa itong sandata na magdudulot ng malawakang pagkawasak na idinisenyo upang tapusin at anihin ang lahat ng nabubuhay sa Earth sa isang nakakatakot na pagsabog. Ang kaligtasan ng sangkatauhan ay nakasalalay sa isang sandali, ngunit ng oras na para kay Rose na magpaputok, siya ay misteryosong nag-freeze, hindi kayang isagawa ang pagbaril. Ang pag-aatubili na ito ay nagbigay ng pagkakataon sa mga harvester ng kailangang oras para pasabugin ang isa sa mga spaceship ng mga tao. Upang iligtas ang sangkatauhan, nahaharap si Rose sa isang nakakatakot na pagpipilian. Upang pigilan ang pag-aani ng mga tao, napilitan siyang patayin ang libo-libong alien na kanyang mga kauri dahil siya ay half-alien. Nagtagumpay siya sa paggawa nito at ang mga harvester ay nawala sa loob ng limang mahabang taon at ang mundo ay naging mapayapa nang wala sila. Nang matapos ang pagkukwento ng matandang lalaki, isang pangkat ng mga sundalo ang dumating na hinahanap si Rose. Gamit ang isang matalino na pagbabalat kayo, gamit ang isang scarf, madali siyang nakawala sa kanilang paningin. Siya ay nabibigatan sa pagkakasala sa hindi mabilang na buhay ng tao na nawala sa crossfire sa panahon ng pagkawasak ng Amanda, kaya hindi na niya nais na makibahagi sa naturang labanan. Kasunod, nakita natin siya sa isang health center, isang lugar kung saan ginagamot ang mga alien na may virus. Narito siya para kunin ang kanyang espesyal na isinasalin sa dugo. Ito ay isang mahalagang pangangailangan para sa kanya dahil ang kanyang mga cells ng katawan, dahil sa kanyang hindi pangkaraniwang kapangyarihan, ay nabibigong mag-renew ang kanyang mga cells dahilan upang siya ay tumanda ng mabilis. Sa center na ito, mukhang malapit si Rose kay Dr. Mal. Gayunpaman, ang mga naghahanap ng na mga sundalo mula kanina ay nagawang sundan siya sa kanyang lokasyon. Sa kabila ng pagpapayo sa kanya ni Dr. Mal na tumakas sa pamamagitan ng pintuan sa likod, naabutan siya ng mga sundalo na humantong sa isang kahanga-hanga at kapanapanabik na mga aksyon. Sa kabila ng kanyang pagsisikap, nahuli si Rose at dinala sa base camp ng mga sundalo. Sa kampo, nakita natin si Rose at General Radford na nagtagpo sa isang masinsinang pag-uusap. Ang problema ang kinakaharap nila ay ang nakakabahala na pagsiklab ng virus na ginagawa ang mga friendly alien na may pulang mata na mapanganib na mga asol ang mata. Ang paparating na krisis ay ang virus ay kakalat sa London at sa ibang bahagi ng mundo sa loob ng 72 oras. Ang tanging pag-asa na makakapigil sa virus ay nasa loob ng spaceship ng mga harvester, ang armada vessel. Nagtataka ka ba kung paano magsisilbing luna sa virus ang isang spaceship. Ang core ng spaceship ay nagdadala ng maraming impormasyon, isang bahagi nito ang may hawak ng susi sa pagpapagaling sa lumalaganap na virus. Gayunpaman, ito ay isang lihim na isinasaayos na kasinungalingan ni General Radford upang linlangin ang kanyang koponan na naglalayong agawin ang pangunahing kapangyarihan ng armada. Ang ultimo na layunin niya ay upang gamitin ang pangunahing kapangyarihan ng spaceship para wasakin ang mga alien ng buo dahil sa matagal na niyang galit sa kanila. Nagprotesta si Rose na sinasabing nasira na niya ang spaceship ngunit ang hindi niya napagtanto ay ang core ng spaceship, isang kumikinang naasol na bato na may hawak ng lahat ng impormasyon, ay nailabas bago ang epekto ng kanyang mapanirang pag-atake. Nagbigay ng ideya ang general, dapat sumama si Rose sa kanilang unang misyon sa Cobalt One. Ito ay isang malayong planeta kung saan nananatili ang core ng spaceship. Kailangan nila si Rose dahil sa dalawang bagay, ang kanyang mga natatanging kapangyarihan na magbibigay daan sa kanila na kunin ang main drive at ang kanyang kaalaman tungkol sa teknolohiyang ginagamit ng mga alien. Nakita natin siya na ipinakilala sa team kilalanin si Leon, isang hunter na gaganap din bilang kanyang personal na bantay, si Ju, ang matalinong tao na nakadiskubre sa sistema ng navigation ng alien, si Colonel Owens, na dating bahagi ng Navy SEALs at isang sharpshooter at bahagi rin ng team, at ang huling miyembro na si Alexi na talagang mahusay sa melee weapon combat. Kasama rin sa koponan ang dalawang pulang alien, sina Violet at Trent. Di nagtagal, Nagkaroon ng pagkakataon si Rose na makita muli ang kanyang kapatid na si Trent na pulang alien at magkatabi sila sa isang silid at gumugol ng oras sa pakikipag-usap sa isa't isa. Pinag-uusapan nila ang kanilang ama na nawala limang taon na ang nakakaraan. Kinaumagahan, dumating si Leon para gisingin si Rose at dinala niya ito sa kinaroroonan ng general at ng iba pang pangkat. Pinag-usapan nila ang plano nilang pagkuha sa core ng armada. Pagkatapos ay nakita natin ang kanilang spaceship na lumipad patungo sa kalawakan at nagbago ang kulay nito sa asul tulad ng mga alien na naninirahan sa planeta na kanilang pupuntahan. Upang manatiling ligtas habang dumadaan sa isang wormhole, kailangan silang ikulong sa isang silid sa gitna ng spaceship at ito ay upang matiyak na walang masamang mangyayari sa kanila. Maghapong nasa iisang kwarto sina Rose at Leon at ito ang nagbigay sa kanila ng pagkakataon na mas makilala pa ang isa't isa. Pagkatapos ng araw ay dumating ang spaceship sa Cobalt-1, ngunit kahit na dumating ito, nagkaroon ng problema. Masyadong mabilis ang takbo ng spaceship at tumama ito sa isang malaking spaceship na lumulutang na walang laman sa loob. Nagdulot ito ng maraming pinsala sa main system ng spaceship, ngunit sa kabutihang palad, nakarating sila sa planeta ng walang sino mang nasusugatan. Balik tayo sa Earth, gumawa si Dr. Mal ng isang matapang na hakbang. Nagawa niyang itago ang isang pasyenteng tinatawag na Wana palabas ng healthcare center. May kakaibang kaso si Wana. Siya ay nahawahan ng alien virus dahil siya ay kalahating alien na may bahagi ng katawan ng alien sa loob niya. Pumunta sila sa isang quarantine kung saan naroon si Grant at ang iba pang mga tao at si Dr. Mal ay nagsusumikap na makahanap ng lunas para sa virus ngunit kailangan niya ng mas maraming oras upang matiyak na gumagana ito ng maayos. Sa lalong madaling panahon ang quarantine site ay nahulog sa ilalim ng pag-atake ng mga nahawa ang alien na nag-iwan lamang sa kanya ng maikling panahon upang malaman kung gumagana ang lunas. Samantala sa Cobalt-1, ang walong miyembro ng spaceship ay naghahanda para makarating sa main core ng armada. Ito ay isang mahirap na trabaho dahil ang core ay 10 kilometro ang layo at ang biyahe papunta at pabalik ay tatagal ng 6 na oras at ito ay dahil ang gravity ng Cobalt-1 ay mas malakas kaysa sa Earth. Sinabi ng general sa lahat kung ano ang kailangan nilang gawin. Sinabihan si Violet na manatili sa spaceship at bantayan ang tulay. Si Ju at ang general ay babantayan ang lahat mula sa subdeck at ang iba pa sa kanila ay aalis na sa spaceship na handa para sa kanilang misyon. Nagpatuloy sila sa kanilang paglalakbay at nakarating sa isang lugar na napakatahimik at madilim na halos parang isang libingan. Hindi na nila nakakausap ang mga tao sa spaceship at may nakasalubong silang kakaibang mga alien doon. Ang mga alien na ito ay iba sa mga harvester. Sila ay kalahating bulag at walang nakikita kapag may liwanag. Nagsimula ang isang malaking labanan at nasaktan ng husto si Alexi, naputol ang isa niyang paa. Nag-freeze ulit si Rose at hindi niya magamit ang kapangyarihan niya, pero okay naman ang iba. Sinabihan sila ni Alexi na iwan siya at sinabi sa kanyang kasintahan na si June na hihintayin niya siya. Pagkaalis ng kanyang koponan, Nagpasabog ng bomba si Alexi na pumatay sa maraming alien, kahit na nangangahulugan ito ng kanyang kamatayan. Galit si na Colonel Owens at Leon kay Rose dahil ito ang pangalawang pagkakataon na siya ay nagfreeze na nagdulot ng pagkamatay ng maraming tao. Masakit ito para kay Leon dahil namatay ang kanyang ate sa spaceship na iyon nang magfreeze si Rose at hindi siya naprotektahan noon. Dumating ang umaga sa London at binigyan ni Dr. Malciwanan ng kalahati ng halaga ng serum na inihanda niya bilang lunas para sa virus. Lahat sila ay sabik na naghihintay, umaasa sa isang pagbabago, at ang hangin ay napupuno ng tensyon habang ang lahat ay nag-iingat sa quarantine area. Pagkatapos ay biglang may infected na alien na sumugod kay Kate at sa doktor. Ngunit si Grant, na isang matapang na matandang lalaki, ay kinuha ang atensyon ng alien para protektahan ang mga babae. Isinakripisyo niya ang kanyang sarili, namatay siya sa paraang lagi niyang ninanais, ang init ng araw sa kanyang mukha. Samantala, Narating ng team ang armada vessel sa Cobalt 1 at muling nagpakita ang mga half-blind alien, at silang apat ay pumuesto sa lugar kung saan may sikat ng araw dahil hindi nakikita ng mga alien ang maliwanag na ilaw. Ang kanilang sandali ng kaligtasan gayon paman ay panandalian lamang dahil ang araw ay nagsimulang lumubog makalipas ang isang minuto. Sa tamang panahon, nagpadala ang general at si June ng isang drone at nagawa nilang patayin ang mga alien habang ang koponan ay mabilis na sumugod sa armada. Sa loob ng spaceship, nakita nila ang main drive at ito ang sandali kung saan kailangan nila si Rose at ang kanyang kapangyarihan. Kailangan niyang gamitin ang kanyang mga kakayahan para i-detach at kunin ang core drive, ngunit nang sa wakas ay na-activate na niya ang kanyang kapangyarihan pagkatapos ng mahabang panahon, may kakaibang nangyari. Ang kanyang kapangyarihan, na kadalasang kumikinang ng pula, ay naging asol. Ito ay nagpapahiwatig na ang kanyang kapangyarihan ay pansamantalang nasira at siya ngayon ay panganib sa mga tao. Ang bigla ang pagbabagong ito ay naging sanhi ng kanyang pagtalikod sa kanyang koponan at samantala, ang core drive ay humiwalay at dumiretso sa isang butas at sinundan din ito ni Rose ilang sandali. Sa ilalim ng butas, sinubukan ng pinuno ng mga alien na kontrolin ang isip ni Rose na umaasang gagawin siyang isa sa kanila. Kahit na dumating ang kanyang kapatid na si Trent upang iligtas siya, lumalaban siya laban sa kanya sa ilalim ng impluensya ng alien leader, hanggang sa masira ni Trent ang kanyang sandata sa braso at natanggal niya ito. Nabawi ni Rose ang kanyang kamalayan, inatake ni Rose ang alien leader na may pinagsama at mas malakas na pag-atake kaysa dati. Habang nilalabanan nila ang mga alien, naging magulo ang mga pangyayari. Sinamantala ni Colonel Owens ang sitwasyon at kinuha niya ang main drive at iniwan sila. Bago umalis, tinurukan niya si Trent ng laso na magpapabago sa kanya bilang isa sa mga asul na alien at nagpagulo sa kanyang isipan, at para masigurado na hindi siya masusundan ng mga ito, Pinasabog niya ang hatch pagkatapos niyang umalis. Alam na alam ni Leon na maaaring mangyari ang ganitong bagay, ngunit na konsensya siya at nagpasya na manatili kasama si na Rose at Trent. Gamit ang isang spaceship na mukhang robot, nagawang makatakas mula sa armada ang tatlo, ngunit sa kasamaang palad, huli na sila at hindi na nila naabot ang sarili nilang spaceship bago pa maabot ni Colonel Owens. Ang alien leader gayon paman ay hindi pa huli at nagawa niyang makapasok sa spaceship bago ito nakalipad. Samantala, sa gitna ng kanilang paglalakbay, nalaman ni na Rose at Leon ang isang nakakatakot na katotohanan. Napagtanto nila na sila ay pinagsinungalingan ng general. Sinira na niya ang Cobalt-1 bago pa sila dumating at nagpakawala ng isang nakamamatay na virus sa Earth. Hindi lamang nakamamatay sa mga alien, kundi pati na sa kanilang mga mahal sa buhay, at ang mga nilalang ng Cobalt-1 ay biktima ng isang kalkuladong pagkalason. Taliwas sa kanyang mga katiyakan, ang layunin ng general ay hindi kailanman makahanap ng lunas, ang kanyang masamang balak ay upang patayin ang lahat ng mga alien. Sa kabutihang palad, muli silang nakasakay sa kanilang spacecraft, ngunit ang enerhiya na ginamit ni Rose upang itulak sila patungo sa spaceship ay nag-iwan sa kanya na manghina. Naganap ang kaguluhan sa spaceship habang ang general ay naglunsad ng isang nakamamatay na pag-atake sa kanila, at ang kanyang kasabwat na si Colonel Owens ay sumama sa kanya. Samantala, nagpa siya si Rose na palayain si Trent upang makatulong siya sa pamamagitan ng pakikipaglaban, ngunit magulo pa rin ang utak niya dahil sa injection. Sa isang kapanapanabik na sandali, tulad ng ang general ay nakahanda upang alisin si Rose, ang pinuno ng Blue Aliens ay dumating. Inatake niya ang general, hinati siya sa dalawa, habang si Violet ay nagtagumpay sa pagpapatalsik kay Trent. Pagkatapos ay isinaran niya ang control room, pagpiloto sa spacecraft patungo sa wormhole. Di nagtagal, mabilis na sinalina ni Juicy Rose ng dugo, at ang mabilis na interbensyon na ito ay muling nagpalakas sa kanya na inihanda siya para sa isang paghaharap sa pinuno ng alien. Habang ang pelikula ay umaabot sa kanyang kasukdulan, isang matinding labanan ang sumiklab sa pagitan ni Rose at ng alien leader. Ang spacecraft ay nagnanavigate sa mapanganib na wormhole at mahalaga na mapanatili ng bawat isa ang isang malakas na pagkakahawak sa isang solid na bagay. Ang pagkabigong gawin ito ay maaaring magresulta sa pagdadala sa gilid ng wormhole na hahantong sa isang nakamamatay na resulta. Gayunpaman, nabigo si Colonel Owens na masecure ang kanyang mahigpit na pagkakahawak sa oras na nagdala sa kanya sa trahedya sa wakas. Nagising na ngayon si Trent at bumalik sa kanyang katinuan, malaya sa epekto ng injection. Sa napapanahong tulong ni Trent kay Rose, ang pinuno ng mga asol na alien ay natalo din. Gayunpaman, si Trent ay naiwang nasaktan ng husto mula sa labanan. Samantala, tumitindi ang mga bagay sa quarantine area sa London. Ang mga alien na nahawaan ng virus ay inaatake ang lahat ng nakikita nila. Napalibutan si Kate at Dr. Mal na mga alien na ito at nang mukhang naubusan na sila ng swerte, sinagip sila ni Wana na nagpapakitang gumana laban sa virus ang serum na itinurok sa kanya ni Dr. Mal. Si na Kate, Dr. Mal at Wana ay nagsanib puwersa upang labanan ang mga alien. Matapang silang nakipaglaban. Ngunit napakaraming alien Nasa breaking point na sila, halos sumuko na Pero sakto namang dumating ang spaceship nila Rose Sinipsip ng spaceship ang lahat ng mga nahawa ang alien Na nagligtas sa araw na iyon Sa wakas, bumalik si Rose at ang koponan sa Earth At muling nakasama ang kanilang mga kaibigan Makalipas ang mabilis na tatlong linggo Gumaling ang katawan ni Trent at pinalitan ni Dr. Mal Ang kanyang mga nasugatang bahagi na nagbibigay sa kanya Ng bago at pinahusay na hitsura Ngunit sa nangyari si Ju ay nakagawa ng panibagong pagtuklas. Nakahanap siya ng isang bilangguan kung saan pinapanatili ng general ang lahat ng kanyang mga kaaway, kabilang ang nawawalang ama ni Rose. Nagtatapos ang pelikula kay Rose, na ngayon ay isang kapitan, na nagsasabi sa kanyang mga tauhan na magtakda ng isang bagong kurso, sila ay maglalakbay upang hanapin ang kanyang nawawalang ama. Dito na nagtatapos ang kwento, sana ay nagustuhan nyo, mag na kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na rin ang notification bell at like button upang matulungan ang channel, and leave a comment down below. And as always, thank you for watching.